we're going to have mukbang today. So, Diyos ko, failed. So we are marinating this pork chop so we can put it on the grill later on. And we're going to do a mukbang later. So we're going to have pizza as well. And so the recipe for today's mukbang. So first of all, we have this. So first, we're going to tell you all our food for the mukbang. And we have grilled pork chop, which I'm marinating right now. And then the spring rolls. Pizza. Some Filipino style fried chicken. And we have the fish for paksiw. It's a fish soup. It's a Filipino food anyway. Crab sauce. We're going to make some curry crab. Roots. Mangoes. My pineapple. Ano siya? My orange. My So, we'll see you later on. sakto mo lang lahat siya. May bigyan mo ako ng isa pang tray or kahit plate lang. Fully coated. Di ba? Ready na for na yan. Mabilis lang yun po. Kaya maganda rin, wala ng chop-chop, yung mga ano. Jollibee lang, di ba? Ang sarap ng ano, Ay, sana pa, oo, yung amoy niya. Yung garlic, yung naka ano. Next time, bili ako na. Sa Pilipinas mo siya ito mo nabili?
Mag-pitch tayo ba? Oh, malamig na next week. Malamig na next week, right? Tuesday, malamig na. As in winter starts? Ano sabi nila kagabi? Doon kami sa kanila. Ay, ako, kaya naman pala. Paano yun? Ginala niyo yung bar sa buong. Yung buong. Ano yung bola sa akin? Binahan natin sa shore. Oh, yung picture tayo? Oo. Nakakita niyo ba yung island? Okay. Nag-drive ka. Nag-drive ka. Going Doon there? kayo? Doon. Tapos ibabahay namin. Pababa. Drive ka pa doon. Papunta na ba siya? Yung pupuntahan natin na nakakabigay na motosiklo. Pero alam mo yun, ano? Anong picture tayo na nilongkan natin na siya, ikaw yung alam mo yun? Liliko ka doon sa left side. Yung may-ari ng island, isusuba ng kalisada. Oo. Parang nakapasok. Yeah. Super high na kagabi. Kung na ko kaya story ka. Alam mo yung sundan ko? Mga ano pa lang, 8 lalabas na ako. Wala na, na-stuck na ako. Hindi ako makalabas. Pero yung mga sinundan ko lang, hindi ako mag-dance na gano'n. Alam mo, lumabas siya. Tapos, both side walk, hindi mo alam kung saan yung pasada doon. Siguro, sa pasada, ano na, ganyan na yung height niya. Wala, fried chicken. Gano'n na. Ang akin din. Hindi ko. I was 15 ang pala, 16. Perfect. This is mukbang. Okay, Lord, thanks for all the blessings we have today and for the nice weather. Ay, hindi, mag-our father ka muna tapos mag-thank you. Ganun. Oo, sige. Ikaw na. Nag-message lang. Oh, no. Ilagay mo ang
Yeah. Ikuan ba lang? Dali na, yung Bilog kayo ba? Wala Wala din. plate. Okay. First question, what is your favorite language? Iba na lang. As in, Nang labanan siya? 10 million na? Ba? Charwa. Next question. The general knowledge. Yan! Ano ko nakit-ano? Oy! Okay na yan. So ano pa? Question siya. Sino yung favorite celebrity mo? Yeah. Sorry, magsabi. Ano ba na? Ano pa ba yan? Sino eh? Ayun na. Mamaya na yun. Ayaw, ano na yung parang yun? Hindi yun. Hindi siya. Oo, ito May, hindi siya. Pangalan niya. Yan yung ginawa. First love mo. Target na. Rosales? Oh, very good yan. Yung sa mga aplikante, si Gordon yun. Buti hindi siya, no? Hindi siya. Fernando. Saka yung Kasi yun yun. Sa Hollywood eh. Aha, Hollywood yan. Oh, Tatum. Channing Tatum. Channing Tatum. Leonardo DiCaprio, Titanic. Hindi yung ano dyan. I watched Titanic. Hindi ko pa, hindi ko kung ano yan. Dili ka, pareho na dyan. Wapo man siya kasi bata pa siya. Tawa lang ako nung nandun na sa ano yung... May dream boy dito na ako siya, may dream boy. Noted. Oo, My dream somebody's boy. watching. Mr. Dream Boy. Nag-ring mo lang. In my dreamland. Yung ano naman talaga. Okay, may dream pa nga. At least may dream. May dream. Ano? Ano? Andiyan na ba yung stone noon? Bel, yun yung napakalaki. Ano ba yun? Or? Yung mga stone na malaki? Namaiwak. Mamay wife, how are you? Mark? Ako ay nag-dream. Sino nag-refer? Si Santa Iglesia. Okay, that's the second one. Kasi ganda pala. Panibag na ba yan? Wala sa ko na. Yun mo. I-edit mo na yun. Tapos, sex or chocolate, di ba? Sino yung Yeah, you first. Si Ivan. O saan tayo? What's up tayo? Lights on, lights off. Of course, like, oh. Sasha? O saan tayo? Lights on. Lights on. I want to see it. I know. Kailangan mo. Minsan. Ikaw
Mga tao. Cake or chocolate? Ito, una, let's go, let's go. Dami ko na. Wala na lang dito, Loy. Okay, I'm like, Imagination. yun. Walker. Walker. Oh, Earthwood Walker. Yun ba yun? Yun. Di ba yun gusto mo? Malawas na. Oh, ba't Strong. Ikaw mga diesel, mga ganyan ba mga Fast and Furious? Jason Statham. I don't pass. This is my So, okay. Yeah. So, tinta. Hi, ladies and gentlemen. If you want to order special concentrate, it's very affordable. order from Wala pa na-try. It's very affordable. It's 10 euro per piece. Ha? Bigyan din. Going to bar with a friend. Hindi kita ba no? Wala pa na-try na mga toy. Yeah. Lamig na. Very good. Okay. Pwede na. May mic ka naman ang ating jacket. So, piece or one piece. Usap tayo. 2 piece or 1 Di ba piece. na-try mo na? Oh, Naked Island. Di ba nagawin mo yun noon? One piece mo yun. But biscuit. Biscuit ba na ang biscuit? At bibig. Somewhere na ito na baka ano lang, sa kanila. Okay lang. 1 piece lang. 1 piece. Oo, maliwanag na. Pieces by pieces? 2 piece. 1 piece or 2 piece? Piece? 3 piece? Where's the third one? Hot! Blindfold. Blindfold. Or Marilyn? Jillian. 1 piece. 1 piece. Okay, ikaw, ano yan? Ikaw, two piece din. Mayroon akong tipaklong building sa ngayon. And you choose. At least, na-try ko na ito sa lakmanta. Nag-swimming ka. Asa? Nag-swimming tayo na. Ayun, pumunta na yung KRT, di ba? Oh, yeah. Ako No? yung driver. Birthday ni Sasha. Oh, di ba? Lima na tayo sa American din. 2018. 2018. Sabi ni Go? Yes. Ano sa ito mo? 1 piece. Ano pa nga kayo? Nagataw dito sa harap. Jagari. Pwede na. Vinegar. I know Green Eagle. Nag-picture tayo na nag-ikaw ta. Oo. But I can't remember the swimming pool. Ayun. Pumunta tayo ng Yeah. There's a music instrument po. Nagbayad tayo. Nagbayad sa Australia. Bayad sa Australia. Hindi po sa show. Sino ba kasama ko pumunta ng jacuzzi? Tayo! Tapos ng jacuzzi tayo. Oo. Rewind your memories. Malis ka. Remember when we went to the hotel, ano, that was in Galway. Nalala mo Sasha. ano? Kanina ni Jules. December yun yung Uy, kinain yung ano. Hoy, Filipino tayo. Hoy, Filipino tayo. Christmas party yun. Christmas party. Yung mabaling ba? So sabi ni Sasha sila nag-open para siya yung may single bed. Dito din ako sa side ko ng mag-clear tayo side na nakatulog, di ba? Sa pier ka, oh. Nag-jump kasi ako. So, nakakuha kayo ng single bed.
Oh, Ikaw nakakuha ka ng single bed. Hindi. No. Kami yung ni Marian. Katabi sila. Hindi katabi. Sa Harry katabi ko si Marian. O ba't daw, kami ko si Marian? Oo, yun nga. Sila ni Kasi, sa Harry. Ako si We learn from that. Tapos nung last time, siyempre may housekeeping. Ako nag-video ako nung Last time naman sa gamit tayo. Kahit may dalawa. Yeah, hindi. No. Isa kami ng single bed. Ayaw, wala. Sino nag-video nun? Ako. Hindi talaga, inisip pa ako. Alas ko. May box pa. Take out ka lang. Pwede naman, dali mo sa Michael. Sa'yo mo talaga yung double bedroom. No, si Aaron kayo nagpantay ni